0998-975-8121. Again, sa kanya pong Smart, we have 0998-975-8121. Sa kanya naman pong Globe, we have 0917-853-8933. Again, sa kanya pong Globe, we have 0917-853-8933. So, bukas po ang ating opisina from Monday to Saturday. So, 8:30 to 6:30 in the evening. So, sa mga gusto pong pumunta ng maaga, so bukas na po ang ating opisina, 8 o'clock. So, maaga po tayong nagbubukas kapag may mga maagang client na pumupunta. So, ayun po. So, para po sa mga maagang mag-a-avail, pumunta na lamang po kayo dito at para matawagan po natin ang ating CEO upang makonsult kayo. So, libre lamang po ang ating pagpapakonsulta. So, dyan naman po sa ating opisina, dyan po kay Miss D sa Purok 1 Kimantong, Daraga, Albay. Dyan lamang po yan sa tapat ng New Shell Gasoline Station in front Swerte Motor Plaza. Diyan lamang po yan sa may UB Express going to Pilar, Sorsogon. So you may contact Miss D sa kanyang CP number. Makitake note na lamang po. So 0927-316-7466. Again, 0927-316-7466. Again, sa kanya naman pong Smart, we have 0946-051-9050. Again, 0946-051-9050. So, free health consultation din po kay Miss D, and of course, free business orientation. So, bukas po ang kanyang opisina from 9 a.m. to 4 p.m. So again po, uulitin ko po. So thank you sa mga nag-avail ng ating amazing products simula kaninang umaga hanggang ngayong gabi. So sa mga mag-a-avail pa, so habol-habol na lamang po kasi po tayo po ay promo sa ating Mega 1. So sa ating Mega 1 po, for as low as 1,300, makakapag-avail ka na ng 30 cups or 3 tabs. So sa ating Mega 1 naman po, for as low as 5,000 pesos, makakapag-avail ka na ng 2 box Mega 1. So, habol-habol na lamang po sa ating promo. So, habang may budget pa, so, ilaan na natin sa ating gamot. Sapagkat po ang ating Mega 1 talaga po ay nakatutulong. So, lahat naman pong products ng ating amazing products ay nakatutulong sa atin. So, sa mga hindi naman gaanong mayroong budget, so napapag-usapan naman po ang ating CEO kasi po ang ating CEO is napakabait and matulungin po talaga. So kapag mayroon kang 500, so pumunta ka na dito sa ating opisina kasi napag-uusapan naman po natin yan. So ayun po, ang ating produkto po ay simula pa noong 2008. So almost 15 years. So talagang hindi naman tatagal ang ating produkto kung talagang hindi naman effective, di ba? So ayun, so ang ating amazing products po ay aprobado ng FDA. So sa mga nagtatanong po, so aprobado po ba ito? Opo, aprobado po ang ating amazing products ng FDA. So unang-una po, ano nga po ba ang tinatawag na Mega A? So Mega A, so A stands for antioxidants, meaning nakakapag-detox, nakakapag-cleanse, and nalilinisan ang ating katawan. So, ito po ay mayroong 5 potent berries. So, ano-ano ang 5 potent berries na yon? So, kinabibilangan po yun ng acai berry, pomegranate, blueberry, cranberry, at elderberry na napakayaman po, sabi ko, napakayaman sa antioxidants na panglaban sa free radicals. So, na nagiging dahilan ng iba't ibang karamdaman tulad na lamang po ng katarata at cancer. So, yun po ang kinagandahan ng ating Mega A capsules. So, nakakapag-detox, nakakapag-cleanse, or nalilinisan ang ating katawan. So, nailalabas lahat ang
dumi sa ating katawan. So, ang ating multi-5 capsule naman po, ay binansagan po itong immune booster. So, dun pa lang immune booster. So, pampalakas ng ating resistensya. So, ito po ay binubuo ng 5 klaseng mushrooms. So, ano-ano ang 5 klaseng mushrooms na yon? So, yun po ang maitake, shiitake, reishi, agaricus blacei, at cordyceps na nakatutulong sa ating katawan dahil sa ito ay nagpapalakas ng immune system. Sabi ko nga po, nagpapalakas ng ating resistensya or ng ating immune system na nakatutulong sa mga may sakit na cancer at sa mga nahihirapang dumumi. And of course, additional po, so ang ating multi-5 po ay pampaano din po sa pampalakas ng ating performance, sabi nga ni Doc, sa mga lalaki. So yun po ang ating multi-5 capsule. So multi-5 capsules. Next naman po is ang ating Miracle C. So Miracle C, ibig sabihin po, milagro, nagmimilagrong gamot. So, ibig sabihin po, so ito po ay non-acidic at napakayaman sa vitamin C. So, ang ating katawan po ay hindi nagpo-produce ng vitamin C kung kaya tayo po ay kumukuha nito sa iba't ibang pagkain or prutas. So, ang ating Miracle C po ay kinabibilangan po ng acerola berry. So, mayroon po siyang acerola berry, ester C, rose hips, sea buckthorn, at Indian gooseberry na kailangan ng ating katawan dahil sabi ko nga po, dahil hindi nagpo-produce ang ating katawan ng vitamin C, kaya kakuha tayo nito sa ibang source ng prutas at pagkain. So, last one is ang ating Mega 1. So, ang ating Mega 1 po, Mega 1, so Mega means huge. So, malaki po, huge. Malawak. So, yun po ay pinaghalong ang Amazing Trio. So, ang ating Amazing Trio po, di ba, ang Mega A, Multi-5 at Miracle C. So, ang mga ininagdag natural herbs, ito po ay ang broccoli, milk thistle. So, milk thistle po is astragalus, holy basil, bitter melon, ampalaya. So, ito po yung ponggok na